Hello guys! Welcome back ulit sa ating channel. At kung hindi pa kayo nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe and hit the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga susunod na video. Ang ating vlog for today is magluluto tayo ng ating tortang giniling. Kaya naman, ating igiling-giling. So ayun na nga, naghiwa tayo ng patatas na cubes, carrots, at ating binagdagan na green tea.